Mag-iisang linggo na mula nang buksan ang voters registration para sa barangay at SK elections sa Disyembre ngayong taon. Dagsa pa rin ang mga voters registrants sa Comelec Naga. Sa datos ng full body mula August 1 hanggang sa kasalukuyan ay umaabot na sa higit sa 1,100 ang bilang ng naitalang voters registrants. Sa kabila ito ng nakatakdang pagpirma ni Pangulong Bongbong Marcos ng batas na magpapaliban sa barangay at SK elections sa susunod na taon. Ayon kay Atty. Mike Julia Jr., hindi masasayang ang mga maitatalang voters registrants kahit ipospond ang halalan sa barangay. Di man po masayang yan kung sa mga makaka-register po ngunyan, ma-aproban, makakadagdag sinda sa botante ta sa maabot na barangay SK election. Miski mag-December man po ang election tangoy na taon or i-move man po yan sa November next year, makakadagdag na po ini sa naman sa tuwing list of voters na maboto po sa barangay. Pinaghahandaan na rin ng Comelec kung sakaling mag-resume ang voters registration ngayong darating na Oktubre. Anticipation po yan kung December ang sa tuyang election para po magkaigwagit ang mga new registrant, particularly itong SK tam 15 to 17. Kung matuloy man po, at least handa po ang Comelec. Pero po once man po mapirma ni Presidente ang ang postponement, halimbawa i-move po yan sa November next year, masunod man po dyan ang Comelec. Kung babalikan, taong 2023 nang ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang batas na pinirmahan ng Pangulo taong 2022 na nagpapaliban sa barangay at SK elections. Pinaghahandaan din ng Comelec ang magiging epekto ng Supreme Court ruling na ito sa pipirmahang batas ng Presidente. Nick De La Cruz, CSN.